kakauwi ko lang. Tapos aalis na naman kami dahil gustong gumala tong isa. May ano daw doon sa uptown, may disco. Moonlight, bazaar. Punta kami kahit mga 1 oras lang. Kasi may pasok pa tong isa bukas. Galing pa ako sa work, oh. Ready. Bihis muna ako. Oh, alis na kami. Kabihis na. Itong isa, oh. Ready na. Wala sa ayos to. Sarap sanang mag-ano lang dito, manood ng movie. Pero, pagbigyan natin. Tara na. Let's go. Susi. Disco na ta. Gustong gumala. Gabi na.
Hirap pag maghanap ng parking. Dito kami sa medyo malayo konti. Wala nang parking doon. Puno, daming tao. Giant tiger. Tara, maglakad. Oh. Oh, dito na kami, naglalakad. Papunta dun sa tinatawag na moonlight bazaar. May parang may disco na may moon tsaka may Jod. Lamig. Temperature ba? 17 god. Ayaw medyo tiyahan sa una Ang takuha ng pihonon. Karami agi sa akuan. Sementeryo. Daging juga tuh.
sabor. Pero kung nag-gas mo ID, Man, dako man ka. okay lang. Okay lang. Kung guys, nagpapi lang tayo dyan. Ano bang manito? Never get out of these streets, folks. If you want to stop, these streets are yours. And don't forget it. I see you dancing. I see you dancing. Why are you dancing? Get up my dance floor. Get up my dance floor. I see you dancing. Di paong naman, me. Oh? Bakit marami sa mga Oh? Sige pa na? Oh, sige pa din. mga tinda ito eh. Dili lungas din, eh. Yeah, yeah.
isa. Stika.